Sorry guys, I just this part 4. So this bright. Aso ulit yun? Yung aso? Part 4 to eh. Part 4 guys. Or part 4. I don't know. So, this is part 4. Lalabas tayo mga 10 mags ha? Sige, bukas ha. Agaraan nyo. Aga tayo matulog, te. What? Natutulog. Kahit ano oras ako matulog. Nagigising ako. Oh my God. Natutulog ako na. Ay, nagigising ako ng 1, 2, or 3. Ako nagigising ako ng mga 8. Ako 7 or 8. Ayun yung kaibigan. Tsaka 10. Guys, kaibigan ko. Diya. Kaibigan, pinsan natin yun. Kaibigan natin yun. Na-chase na nga itong aso na ito yung aso. Na-chase na nga itong guy na ito. Oh. Kawawa. So guys, I will end this video now. So guys, bye-bye.